nagpa-practice ako sa bahay. Nung wala pa ako sa Korea. Habang kumakain kami. Nagpa-practice ako. 잘 먹겠습니다. 잘 먹겠습니다. Tapos tingin sa akin. Tingin sa akin, bago kumain. Pambira. Hi guys! 안녕하세요 여러분! Annyeong po mga ka-anyong natin dyan. So, welcome again sa ating channel. Ayan, sa mga bago po dito ulit, inuulit ko, kayo po ay mag-subscribe. I-click nyo po yung bell button, notification bell para ma-update kayo sa ating mga videos. And please like this video and share with friends para matuto rin po sila. Okay po? At dito na po tayo sa pangatlo na ating lesson sa basic Korean expressions. Ayan. Na sana po mapasimple ko at maintindihan po natin at ma-practice ninyo in your daily lives. Ayan. At matuto po tayong lahat. Ano po? Alright. So, no further ado and let's go to our lesson. Let's go! Ayan, so ang ating lesson for today ay sa food category pa rin po tayo. At ito po ay bago kumain at pagkatapos kumain, expressions. Alright, so ito siya. 잘 먹겠습니다 and 잘 먹었습니다. Ayan, so yun po yung pinaka-formal, napaka-formal na po yan. Nagagamit sa lahat ng kainan at sa kung bago kumain at pagkatapos mo kumain. Ano po, ito po yung pagpapasalamat pag ikaw ay kakain at pagpapasalamat pagkatapos mo kumain. Yung expressions po nila dito. Ano po? Okay, so 잘 먹겠습니다 and 잘 먹었습니다. So, yung first ay ayan, dito tayo sa una. 잘 먹겠습니다. 잘 먹겠습니다. 잘 먹겠습니다. Alright, so yan siya. So, yung ibig sabihin po niyan ay I will eat well or pag-iigihan ko sa pagkain in Tagalog or i-enjoy ko yung pagkain. Hindi totoo yan. Ayan, bago kumain po yan. Bago kumain, ito po yung expressions niya. 잘 먹겠습니다. 잘 먹겠습니다. Ganun siya. Kakain ako ng marami. Ganun siya. Salamat sa pagkain. Parang ganun sa Pilipino. Okay po? So, 잘 먹겠습니다. 잘 먹겠습니다. Okay, ano ito sa Ilocano? Okay, kasi sa Tagalog, nasabi na banggit na natin eh. Sa Ilocano, kaya sa Ilocano. Alright, so ito sa Ilocano. Nagimas mo atoy lang nga na atoy nga makanon o siyang na. Kitampay lang ka, mabsugkan. Grabe talaga, nagluto ka ngayon. Imasak ati, mangan nakastoy. Masak ati, mangan. Na, makamukha ita. Yan, ganyan siya sa Ilocano, guys. Okay. So, marami siyang sinasabi, pero talagang gustong-gusto niya yung pagkain. Okay. So, sa Kankanaey. Noon sa Kankanaey, napakasimple po lang mo sa Kankanaey. Talagang napakasimple lang. Kankanaey. Ayo, ma'am isa. Ayo, iyaman sinan makanainay. Yes! Kasyay. So, yan yung mga translations niya. So, pag-aralan nating mabuti, 잘 먹겠습니다. 잘 먹겠습니다. So, yung 잘 dyan, yan, yung 잘, yan na ibig sabihin ay well. 먹겠습니다 ay eat, will eat. I will eat well. Ganun siya yung translation niya sa English. Well, I will eat well. Kasi pabaliktad kasi yung formation ng nila eh. Yung sentence nila eh. 잘, well. Isipin nyo lang, 잘. Ibig sabihin ay well. Well na hindi to gulong ah. Yung well na ano, W-E-L-L, alright? Well na maayos, parang ganon. So, will eat yung 먹겠습니다. Will eat. I will eat well. I will eat well. Ganon siya.
먹겠습니다, yung muk doon ay yun yung to eat na verb slash dinugtungan lang siya. So yung 먹겠습니다, yung root word niya ay 먹다, to eat. Di ba? Pansinin niyo? 먹겠습니다. Yung muk dyan, yun yung verb na to eat. Dinudugtong lang yung nasa huli. Yung mahabang ito na nasa huli ay dinudugtong lamang. Kaya ganun kasimple ang Korean. Parang 2 words lang siya, dinudugtong-dugtungan lang yung para masabi siyang expressions, okay? So, pag sinalita mo, nagiging ganyan sa nadudugtungan lang yung verb. So, 잘 먹다. 잘 먹다. Parang yung ganun lang siya, diretso na to eat well. Pero yung mukta kasi, yun nga yung root word niya. So, dinudugtungan, tinatanggal na yun nila yung ta doon sa huli, tapos dinudugtungan nila ng 먹겠습니다. Formal expressions niya. Okay, so ganyan siya guys. Napakasimple. Ulitin natin. 잘 먹겠습니다. I will eat well. Kakain ako ng maigi. 잘 먹겠습니다. Okay, may romanizations niyan, pero sinasabi ko nga sa inyo, sa romanization niya ay basahin niyo yung pinaka last letter doon sa EO or di kaya ay AO, yung mga ganon-ganon siya. Okay? Palaging last letter. Okay? 잘 먹겠습니다. Ganon siya. Mabilis. 잘 먹겠습니다. Yun yung parang intonation niya para mas parang Korean. 잘 먹겠습니다. 잘 먹겠습니다. 잘 먹겠습니다. Ayan, practice lang guys. Ayan, so next word natin ay 잘 먹었습니다. 잘 먹었습니다. Ayan, so past tense na siya. 먹었습니다. Parang yung nabanggit natin in the last lesson na 먹었어요. Yung os어요, past tense yun. Parang ganito siya. 잘 먹었습니다. 먹 plus os습니다. Yun. Past tense. Okay. Kumain ako ng maigi. Okay. Tapos na yun, past tense. 잘 먹었습니다. I eat well. I ate well pala. I ate well kasi past tense, alright? So, nare-review tayo sa English natin, man. I ate well. 잘 먹겠습니다. 잘 먹었습니다. Ayan siya. So, sa translations niya, okay, sa Tagalog, kumain ako ng maigi. Okay. Sa Ilocano, kaya sa Ilocano, let's see. Ayo pare, naghimas talaga dyan. Makan dito yung restaurant nga eh. Ayo, grabe. Ang yamanak niya ma. Sakto, bumabawi no. Nagsabatan tumayad. Ito yung panganan. Sakto mo, tiyag bayad. Sikapay lang tani. Kabay-bayad ko siya yung utang ko. Awangki, nababati nga kwakat. Sinsya ka na pare, sikapay lang niya. Ayan siya guys, yan yung sa Ilocano guys. So, masarap talaga pag libre. Ayan, pag libre talaga, masarap talaga yan. Okay. So, sa Kankanaey, sa Kankanaey. Ayo, iyaman. Nas makan ay kinan mi. Iyaman mi apo, mam-isnan makan. Ay parang yo. Sige lang. Pag-aralan natin mabuti. 잘 먹었습니다. So, yung 잘 먹었습니다 na yan ay sabi nga, binabanggit pagkatapos na kumain. At alam nyo ba, dito sa Korea, ginagamit din nila yan pag pinangaasar din nila yan. Parang Pilipino din minsan. Sa magkakaibigan. Ayan. Sa magkakaibigan, yung ginagamit natin na uy, thank you pare ah.
Pagkatapos kumain, oh, thank you. Salamat. Sarap tara ng pagkain. Salamat pare ah. Tapos tabay tapik. Alam mo na ikaw magbabayad nun. Ganon. Dito sa Korea, meron din ganon sila. Na, sa magkakaibigan. Na, 잘 먹겠습니다. 잘 먹었어요. 사장님, 잘 먹었어요. Ganon siya. Ayan, so ulitin nga natin yung word. 잘 먹었습니다. 잘 먹었습니다. Pagkatapos mong kumain, anong sasabihin mo? Anong sasabihin mo? Yun! 잘 먹었습니다. Ayan. So ulitin natin yung word. Mabagal. 잘 먹었습니다. 잘 먹었습니다. Mabilis. 잘 먹었습니다. 잘 먹었습니다. Ganun mo lang. Dagdagan mo siya ng tonation para mas parang Korean. 잘 먹었습니다. 잘 먹었습니다. Ganyan siya. Ganyan siya guys. Ganyan sa kasimple. So practice lang, practice. At makukuha nyo rin yan. Okay, so last review. First word natin ay 잘 먹겠습니다. 잘 먹겠습니다. Mabilis, 잘 먹겠습니다. 잘 먹겠습니다. Second word, 잘 먹었습니다. 잘 먹었습니다. 잘 먹었습니다. 잘 먹었습니다. Alright guys, so yun! Yan guys ang ating lesson for today. So nga pala naalala ko sa romanization, sa romanized na Korean, advice ko lang magandang basahin, mag-aral ka, basahin niyo yung romanized. Pero talagang ina-advise ko mas maganda kung gusto mo talagang matuto ng Korean. Aralin mo yung pronunciation ng bawat letter. Huwag kang mag-base dun sa romanization niya. Para pag nakita mo na yung word in the future, hindi mo na siya hahanapin pa sa romanized. Talagang alam mo nang ganun yung sound niya. Parang pag nag-aaral ka nung elementary or nung kinder tayo, talagang pag inaral mo yung sound niya, marirecognize mo siya, alam mo na siya agad. So, hindi ko advisable yung romanization kasi minapanood din ako dati sa mga self-study ko na mas maganda talaga huwag kang mag-base sa romanization. Maganda, okay lang din naman. Wala namang masama doon kung doon na nakasanayan mo. Pero, mas advice ko sana, mas maganda, aralin mo talaga yung sound ng bawat letters para hindi ka na umaasa doon sa romanization. Para hindi mo na siya binabasa ng romanize. Kailangan mo siyang i-romanize para mabasa mo. Yun yung advice ko lang guys Okay, so that's our video for today and I hope again na kayo po ay natuto sa ating lesson and gusto ko lang pong i-share ninyo sa inyong mga kaibigan and practice sa inyong mga kaibigan, mga kapamilya. Kahit minsan naranasan ko, nagpa-practice ako sa bahay nung wala pa ako sa Korea. Habang kumakain kami nagpa-practice ako, 잘 먹겠습니다. 잘 먹겠습니다. Tapos tingin sa akin. Bako kumain, pambira. Medyo nakaka-awkward. Kasi hindi naman mahilig sa Korean lahat ng family mo, di ba? Hindi nakaka-awkward. Pero masasanay din sila. Ganon. Bago ko kumain, 잘 먹겠습니다. Or di ka, 잘 먹겠습니다. Ganon lang siya. 잘 먹겠습니다. Pagkatapos mong kumain, nabusog ka, 배불러요. 배불러. 잘 먹었어요. 잘 먹었습니다. 잘 먹었습니다. And so, if you enjoy it, click the like button and subscribe to my channel. Click the notification bell para ma-update po kayo sa lahat ng ating videos. And check our previous videos para matuto kayo pa sa ating Korean basic expressions. Alright guys, so kung gusto niyo pang matuto ng iba, please
comment down below para alam po natin anong gusto nyong discuss natin sa mga susunod pa nating tutorial or lessons. Ano po? So, see you to the next vlog and to the next lesson. 다음에 봐요. 안녕. 안녕.